So magandang hapon po sa inyong lahat at pupunta po kami ngayon sa Bukot, Rosario at may sosorpresahin po kaming isang bata na si Benny Jovin Mendoza at ang nagpa-surprise po sa kanya ang kanyang ina na si Ma'am Jovelyn Parnacio Mendoza at pupunta na po tayo sa bahay nila. Arat na! A few moments later. Dito na tayo sa bahay nila, guys. Let's go. Hey po, kuya. Saan po yung bahay ni Benny po? Super advance po nila dito. Video kanila. Ay, upo ka na lang po dito, kuya. Bali, may dumating na regalo sa'yo. Nakasan mo yung pagsasama para marinig. May dumating na regalo sa'yo. Opo. Huhulaan mo pero kung sino ang nagbigay. Sa tingin mo, sino nagbigay ng regalo sa'yo? Kwan po, si mama po. Binigibin po. Si mama mo ang nagbigay ng regalo sa'yo? Nahulaan niya kaagad. Pero sa tingin mo, ano yung mga ano sa'yo? Ano yung mga niregalo sa'yo? Yung andyan sa sasakyan, hulaan mo nga kung ano. Ano? Pagkain ba? Laruan? Ilang taon na po siya, ma'am? Tanungin sa kanya. Ilang taon ka na? Ito po. Taon? Ay, 7 po. Wow, 7. Ilan yung 7? So naman, ilan? Ganyan, very good. So, gusto mo nang tignan yung niregalo sa'yo ni mama mo? Opo. Oh, galang naman ni ating Benny Joven. Tara, tignan natin yung niregalo sa'yo ni mama. Ikaw magbubukas, ha? Ikaw magbubukas niyan. Ano? Andyan si ano? Dakitan. Anong paborito mong cartoon? Naruto po. Ay, lahat. Buksan mo nga rin dito, Ading, para makita mo si Naruto sa loob. Andyan siya sa loob. Uyo. Happy birthday.
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Let's start tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star comes tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sabi nga, ano ang masasabi mo kay mama mo sa kanya? Dito mo sa kanya sabihin. Lapit mo yung camera. Yan. Ano sasabihin mo kay mama mo? Salamat ka, mag-thank you mo kay Thank mama you, mo. ma. Thank you, ma. I love you. Ganun. Hindi mo pangit. Ito ka palagi. Oo, si-message mo na kay mama mo sa niregalo niya sa'yo. Siyempre, ang ganda ng birthday na gift niya sa'yo ngayon. Maraming salamat po, mama. Sige na, mapapanood to ni mama mo. Thank you po. Mama, sa regalo. Mahal naman kita. Ingat ka lagi. Oo, ganun. Nakita ka. Thank you po, Mama. Dapat po. Hindi ko alam. Alam mo yan. Thank you, mama. Sa regalo. Thank you, Mama po, sa regalo. Ingat po palagi. Na-miss you po. Love you po. So, papasok natin yung pagkain sa... May sticker po pala po. Sige, mama, yan na. A few inches later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lou. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lou. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy At hindi pa dyan nagtatapos ating Benny Joven yung surprise sa'yo ng mama mo. At babasahin ko ang message niya para sa'yo. Hello Benny Joven, kamusta ka na anak? Pasensya ka na hindi nakauwi si mama ngayong kaarawan mo. Sana maintindihan mo anak, namimiss na kita balong ko. Mahal na mahal kita balong ko. Sana huwag kang magagalit kay mama kasi nasa malayo si mama para maghanap ng pera. Para may pambaon ka sa school mo at pambili ng pagkain mo balong. Maintindihan mo rin pag malaki ka na balong. Kaya magpakabait ka palagi anak, okay? Palaging sumunod sa mga payo ni mama. I love you so much anak ko. I miss you so much. Buwags. Happy 7th birthday baby Bitcoin ko. Pasensya ka na, wala si mama, hindi nakauwi kasi may virus po. Sana maging masaya kung ngayong kaarawan mo, may baby Bitcoin ko. Kumain ka palagi ng kanin para mabilis ka lumaki. Opo? So ayan yung message sa'yo ng mother mo na si Ma'am Jovelyn Parnacio Mendoza. Thank you. Ayan, so Thank you po, Mama. yun. Ano pa? Malinap, malinap. Ano pang gusto mong sabihin sa akin? I miss you, Mama. Uwi ka na. I love you po. Uwi ka na po.
maraming salamat po, Mama, sa regalo mo po sa akin. Happy 7th birthday with my grandson. Sana lagi kang magpapabait, masunurin, at may takot sa Diyos. Lagi sumunod sa payo ng mga sultanda sa iyo. Sana magpapabait ka at mag-aral mabuti para sa iyong pinagpasan. Pasensya ka na kung hindi nakauwi si Mama dahil naghanap para sa iyo, para magpag-aral ka, dahil magpapabait ka. Ako, ha? Hindi ni Juben. Surprise! Sana masaya ka sa ginawa ni Mama mo at magpakabait ka na, kumain ng maayos. Love ka namin lahat, kaya huwag ka nang bangat. Sige, nakikinig ka. Surprise! Happy birthday, BJ. Sana lumaki ka na. May takot sa Panginoon. Sana makabit ka na. Huwag ka na daw makulit, sabi nila. Yan lang. God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lou. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lou. Happy birthday to you. Ayan na. Tingin ka dito. Tingnan mo talaga dyan! Dahan-dahan na! Tingin ka mo. May isa pa. Dahan-dahan! At natunghayan nyo po ang aming pa-surprise na ginanap po dito sa Bukot, Rosario. At sana po nag-enjoy kayo at wag nyo pong kalimutan mag-like, comment, share, subscribe at i-hit po ang button ng aming page sa YouTube. At maraming salamat po lagi sa mga suporta nyo na nanonood. At God bless po sa ating lahat. Sana matapos na itong pandemic para hindi po tayo nahihirapan. And surprise!